Hi, good afternoon, everyone. This is Maestro Ferdz, and today we're going to show you our studio. And who is with me? I'm a candy-free medical ganda sexy queen. I'm princess. Exactly. She has a very long name. So, me with Masi, we're going to show you and lahat ng parts ng aming studio so that you have an idea kung ano ba yung ginagawa ng isang artist and ano yung mga tools na ginagamit namin. So, watch out for that! Okay, before I show you the studio, I wanna show you some of my paintings here dito sa bahay namin. Ito si Mitzi. Ginawa ko siyang parang um, collage na may pagka-mosaic art. Yan. Isa yan sa bungad sa aming bahay. And I also have another painting here. Itong Last Supper na ganito yung format. Actually, maraming naggugusto na ng print copy nito. And even this original copy, kaya lang, syempre hindi ko naman siya pwedeng ibenta, di ba? And also, we have this Sampaguita fields na ginawa ko, I think like 2 years ago, para dito sa aming salas. Okay, so bababa na tayo. And ipapakita ko na ang aming studio. Masi, what are you doing there? Masi, papakita na natin yung studio natin sa kanila, okay? So this is our washroom. Dito sa washroom, andito yung mga collection ko ng mga eggs. Yan, nagko-collect ako nito. Hindi ko kasi alam kung ano ba ang kukolektahin ko and medyo na motivate ako dun sa Fabergé eggs. Like that. So yan. And handito yung painting ni Masi. Actually, part of this painting ay si Masi mismo yung nag-paint. This part, ako daw to, sabi niya, nagagawa daw ako ng pizza. Yan. Is that right, Masi? Apa. Opo, ayan si Masi. And ito yung aming studio where Daddy is staying most of the time. Happy si Daddy kapag nandito siya sa studio. So, meron kami ditong parang sofa. Andito si Michael Jackson. And dito yung painting ko kay Mama Mary, yung sa Manawag. And I put a lot of details here like mga bling bling. Ito binibili din to sa akin but siguro parang ano ko na lang to, personal collection. And I also have these Filipino inspired artwork with a Filipino model. So this one is lantern. Ayan. Makikita nyo yung background na ginamit ko dito. Ito yung parang sa mga simbahan. Yan. And also this one, natutuwa ako dito sa texture nitong background na para siyang coral reef with Nemo. Yan. This one is inspired by the jeepney. Yan, sinasakyan ko nung nag-work pa ako sa Manila. Blumentritt, Santa Cruz, Harrison, Baclaran. And this is the Sari Manok design doon sa hair niya. Also, ito naman ay banig inspired. At saka yung ginagawang handkerchief sa Philippines. Ito, ulaan nyo kung ano to. Si Jollibee to. So makikita nyo yung background niya is ayan, mga beehive. At yung hair niya, kung maalala nyo kapag nag-open yung Jollibee, ito yung mga balloons na nakalagay sa harapan ng kanilang store. And this one, ano kaya to? This is halo-halo inspired. Yan. Sa baba nito, nandito yung iba ko pang mga paintings. Lately, nagagawa ako ng mga clown paintings. Katulad nito. Ito ang mga motley na favorite ni Masi. Yan. Meron pa akong iba pang mga motley artwork dyan. Yan. And then, dito sa ilalim nito,
Dito nakalagay yung iba ko pang mga accessories for art. Ito yung mga bling-bling kasi nung nagpunta ako sa Calgary, ito yung mga ginamit ko doon na accessories for my artwork. Yan. So, nakaayos siya dito para hindi magulo tingnan. And, dito naman sa side na to, ito yung kinantahan ko kay Mrs. na kailangan kong bilhin. I need to have this Pro 100 printer na kaya mag-print ng 13 by 19. Kasi may mga gustong magpa-print ng mga artwork ko. Kung di nila kayang original, they're asking for printed copy. At ito yung maganda na magamit. Malaki siya. So, yan, pinag-ipunan namin talaga siya. Sa ilalim nito, yan, nakakuha ko ng mga container sa work ko. Lalagyan to ng potato salad. Maganda siya kasi square. So, I can put a lot of things here. Nilagyan ko lang siya ng smart. Ganyan. At maganda rin, naka-organize siya. Dito yung mga pangkat ko. Ayan. Another organizer na meron ako. Ito. Gusto ko dito mga lalagyan nito. Nabili ko to sa Dollarama. See? Ang dami kong pwedeng ilagay. At ma-organize yung mga gamit. For example, mga pens or brushes. Pentel pens. Yan. Diba? Napakagandang nakaayos lang siya sa side like that. And dito yung aking table. Dito yung laptop ko pag may mga gusto kong research. Ito yung currently ginagamit kong mga books, color schemes, and everything about color combination. Yan yung focus ko lately. Like, ano ba yung magandang color combination. At dito naman, ito yung isang artwork ko na 7 lucky horses. Dito naman sa wall na to, nandito yung mga artwork na ginagawa namin sa workshop. Ito, isa sa pinaka-in-demand but not easy to do, ay ito yung woods painting. Kung 8 years old and above, kaya na to. Ito, ini-introduce ko pa lang tong sunflower. Gagawin namin to sa April. Ito yung box office talaga. The cherry blossoms painting na 2 buwan na siyang puno at talaga namang gusto nila. Ito yung mga artwork na pinag-isipan ko. This is called Serenity. Gagawin namin to bukas. So this is like a combination of 4 or 5 artwork in one canvas. So at the end of the workshop, maiuwi nila yung ganito. Meron din itong mga bling-bling effect. Ayan, so meron siyang, ayan, may ganyan siya. And then ito naman yung Life as I See It, na one of the highlight is yung portrait, self-portrait painting na gagawin ng mga bata. Ayan. And ito, naka-ready na kami for tomorrow. But I wanna show you itong mga paint na ginagamit ko. See, dati ang konti lang ng paint ko. Pero, ayun, marami ka palang pwedeng bilhin na masasatisfy ka. Especially sa different qualities. Ito yung mga, pinakita ko to sa previous na video. Ito yung pag-uumpisa, ito yung mga bibilin mo. But ito naman yung mga, kumbaga, the rich and the poor. This is the rich part wherein nandito yung mga golden, mga pebeo, at saka yung holbein. Nandyan. Dito naman sa taas yung ginagamit ko sa workshop na pang student. And another painting there. At marami pang painting sa baba. Now, lumipat tayo dito sa kabila. Dito nakalagay yung mga paint na gagamitin namin for tomorrow. And then, dito nakalagay yung iba pang
materials na ginagamit ko sa pagpipaint. Meron dito yung gesso. Yung gesso ginagamit siya kapag yung surface is not yet covered with paint. Yun, pwede mong gamitin sa bato or sa wall, mga glue, Mod Podge, masking tape, at saka mga varnish. So yan. So at least another, ito pala isa ko pang printer. You have an idea kung ano ang itsura ng aming studio, where Maestro Ferdz is spending most of his time after work. So instead na ako ay gumala-gala, I just stayed here at ito yung pinaka-sanctuary ko. This is my cave. Kung sila, ang cave nila is ito yung kanilang mga collection. Ako naman, I wanna be like surrounded by art. So, yan lang. And maraming salamat po. And hope na nagustuhan nyo po itong ginawa kong pagtutour sa aking studio. Sana po nagustuhan nyo yung pagtutour dito sa aming studio. At bago ako magtapos, ipapakita daw ni Masi yung kanyang artwork. Is that your artwork, Masi? What's your favorite color? Papa. That's nice. Thank you, Masi. So gawa ni Masi yan. She was the one who painted it and put all the bling-blings on it. So I really don't know exactly what you call that artwork, pero at least meron siyang mga naiisip na, you know, tungkol sa art. So if nagustuhan niyo po itong tour sa aming studio, huwag pong kakalimutan, very important po yung pagsusubscribe. So far po, since yesterday, we already have like 12 subscribers. Yung iba natatawa, 12, wow, hindi po madali yon. So, malaking pasasalamat po whenever somebody subscribe to our channel. And please like, put your comments para po malaman namin what else we can do to improve our video. So, thank you and see you again. Bye!